1,100. Ay, pamilitin na yun. Ito na 150. 50. Dali mo kahit tungkol sa imong paglakaw-lakaw. Dapat dili. Ako lagi nang balikan. Yan na nakita. Dako kayo kita sa mga. Friendship. Kuwan ka, hukad ka. Hi guys! Maayong adlaw! Tapos na po kami mag-general cleaning sa kusina. Tinanggalan namin yung mga hindi ka nais-nais doon. Tsaka doon kasi nagsusok-sok sila ni Chuchay. Kalinilisan namin, lagyan namin zone rust disinfectant para hindi niya maamoy ang kanyang ihi if ever man. So hindi siya makaihi doon. Sana lang. Kasi nga, ayaw nang bumaba ni Chuchay kasi nga tinatamad siya kasi bagong panganak siya. And guess what? Ang dami namin pera! Kasi marami po kaming guests for past 2 weeks yata o mag 3 weeks sa buong Pasko. Ang dami nagpa-reserve. Yung ibang pinambayad sa kanang function hall, sa mga nag-overnight, lahat-lahat dito. Maraming salamat kasi nakahanda kami ng fiesta. At ngayon naman, may paghanda rin kami sa Pasko. So, ibibili namin ito ng baboy. At anong tag nito, babayaran natin ha? Magbibigay din kami para sa kapilya namin. Actually, nag-request sila ng lechon pero wala talaga na out of budget talaga siya. Pero tapos, ang in-orderan ko kasi ng lechon ng Jayco's lechon, dapat ahead of time para maluto siya. Tapos, mas malaki kasi yung discount ko doon kasi binibigyan nila ako lagi ng discount because I'm their lechon ambassador. Charot lang. So, dapat kahapon pa sila. So, ngayon, mag-order na lang sila ng pagkain. Magbibigay nila ako ng kahit magkano para sa kanilang pagkain kasi Christmas party ng aming kapilya ngayon, yung pinaayos ko before. Tapos ngayon, magbabayad na kami ng baboy na 19,000 na in-order ni Mama. Tapos, magbibigay din kami para sa pangbahog sa baboy kasi sa 24 pa naman siya kukunin. So, punta na natin si Mama kasi magbayad kami. Tapos, pamalingki na rin kami para sa... Ay, pamalingki ako kay Manang ng pambali ng karning manok pang lunch namin kasi ang dami ngayon magpa-practice kasi it's our second day rehearsal ng aming... Wala, pero wala yung ano ko, no? Pupunta yung mga Pupunta yung ano mo. Pupunta, alauna daw. Ay, hindi na ako magbabayad. Kasi kayo lang naman mag-rehearse, run through lang sa akin. Bukas ako magbayad sa 23 para full Kami lang. kasi isang bayaran lang. Hindi may per day, na kontrata lang. Oo. Work kayo. Ako marami kasi akong pera. So 500 kami per day. So dahil wala akong mambayad ngayon, so hindi ako sali. Sila lang muna mag-rehearse sa inyo. Kinood lang. Bukas kami, whole day talaga kami para medyo okay yung utak ko. So ngayon, magbabayad. Tara, punta na tayo kasi magbabayad ako ng pera. Magbabayad ako ng pera. Habang naglalabas sila dito. Parang ayaw nyo mang sama kasi sabi nyo madami. Punta na tayo doon. Ito yung aming manager. Ayan. May show kami later. Dahil sa kiwag, di makita po. Alam ko na! Sige, kailangan gusto ko maganda dito. Lagyan naman bulak ng freezer. Auto, taga... For the past few weeks, past few days, para sa thank you so much sa lahat po na kaya nag-party na kasi ngayon, punta kami sa Masita para lagyan yung pera at saka para may bayaran ng mga tao na lakas. At later po, mag-rehearsal kami lahat ng mga performers sa December 25 sa party namin ng Maya. Pupunta rin yung mga backup dancers na i-hire namin. So marami kami training later. So bibili na kami ng karamihan na labs. Pangalan na lang ang aming performance sa Christmas party na busy. Ang busy yung talaga yung hot. And then, parang wala na dito talaga kami time prepare yan. Ako, nagbantayin ako ng gawin para sa party namin. Mahal din. Pero, nalang. So, let's go guys! Tayo na tayo! Hello! Dito sila magpa-party later yata. Parang alam ko dito kasi nagsabi ni Manang na gusto talaga nila ng lechon kaso out of budget talaga kami ngayon kasi nagsunod-sunod. So, magbigay lang ako na, huwag talaga mag-lechon, pagkain lang kasi sa December 25, marami tayong lechon from Jayco's. Tatlo yung lechon namin, tapos may bibigay na silang gift sa akin. Malay mo, ibibigay nila yung pang-apat na lechon. Jayco's lechon bacon, man. Ang sarap kasi talaga ng lechon ng Jayco's lechon. Kaya, sa lahat ng mga mayroong okasyon dyan, if you are going to make handa with lechon, Jayco's is in Bugo. Gilid lang po siya na
Del Monte, Philippines. So, dito sila mag-party later, magbibigay lang tayo ng kanilang pagkain. So, mangumpra si Manang, magbigay rin ako para pangumpra sa aming lunch ngayon. Tura si Britney! Yawa ka! Yawa! Ay, bakit kapilyan ay? Ay, yawa daw ay. Gades. Gades ang yawa. Oh, ingon ano, ay! Lugin me. Ano ka ba, imok no? Imok! Ay, Britney. Oy, iwak ka ha. Bakit nagpiling-piling ka karon? Ano sa dila? Bakit ka naang ka karon? Huwag kayo uli-uli, yawa ka ha. O, medyo kayo online, 15 hours. Walang signal sa balay. Ano siya na additionalan, may pakunggi additionalan. Ano ka? Hoy, dada kaya bulak lang ang tinita. Oh, grabe guys, promise. Yung dahon niya parang bulak-bulak lang din. Alam niyo ba ang scientific, ito yung bougainvillea. Ang scientific ng bougainvillea ay Dicolora matunoka. Ayan, oh, different color with maraming tinik. So ang kaniyang bougainvillea, ang kaniyang scientific name is Dicolora ditunoka. Sakita kaayo pag natugsok ka. Ayan. Ang dami kanyang tinida talaga. Ako magpangtuludin niya para mga guba ka na. Binili no, ang dami oh. Tingnan mo naman oh. May ibang color. Meron siya binigay sa akin yung white. Ganda. Kinanang may din sa kanila. Marami din sa kanila oh. Ang ganda. Congrats! Ikaw? Basta nalaan siguro si Judge. Punta tayo sa bahay ngayon kasi si mama nagreklamo kasi nawala yung kanyang rice cooker nga 50 cups yung pwedeng lutuin. Sa mga nagsabi naman dyan daw. Mga nagsabi naman dyan na dapat palagay ng CCTV. Akala na sa farm, hindi po sa farm na nawalan. Yun talaga pinaka-gusto kong puno sa amin. Pag mayroong Christmas, Pasko, or mga decoration, mga Holy Week decoration sa simbahan, yan ang nilalagay guys. Dito sila nanakaw kasi nilalagay nila dun sa decoration. So nandito, di na lang may magpalit, kami na lang magpalit. May na lang itong ginansya Kung saan mo na mo lugar? Lance Malme, saan lugar? So dito na po tayo. Kamusta po ang lagay ng panahon? Bakit nawala ang rice cooker? Sino ang nagnakaw? Butoy-butoy na akong lagay. Nagreklamo si Sita kay kawat ang iyang rice cooker. Piniluan ko na na ba ito? Nagsabot banta ka din ito. Nilinisan niya, no? Bako mag-fiesta. Ang fiesta namin December 15, nilinisan niya. Dinaob niya lahat. Bakit dinala doon? Wala niyang dalag rice cooker na nagharakot. So nawala ang rice cooker namin na malaki talaga guys. Sa nalaga kung wala na akong panala dito kaldero. Imposible pati kaldero. So sino ang may kasalanan? Yung nagnakaw, yung nagtanga-tanga, nagbutang-butang. Nagingon nga dala mo pesta. Kailan naman kung ito dyan ibutan? Dugay, matagal na yan dyan. Nagipit lang talaga yung kawatan kasi wala na siyang manakaw doon sa unahan kasi doon ang laging ninanakawan. Ngayon dito na, minilungkab din ang motor doon. So, malay mo one day yung kawatan, maano na rin siya. Pero ayaw mo, damihan mo pa yung pagkawat mo kasi baka kailangan mo rin. Or baka kailangan mo ng magandang item, meron si Uyong marami. Pasko naman, so magnakaw ka pa kasi... Kasi pabeso tuwa kay nalungagan ito sa una ito dapat kaya sa dinhi. Oo. Pasko naman, so sharing is blessing sa mga adik dyan nga kawatan. Doon lang mo sa amo, pamasko mo, basta kailangan sa tubangan mo magsuyop sa amo. Ha? Kaya para mo apil me. Kaya basig kulangan pa mo, para bulto at ihatag sa inyo ha. Anyway, walay kasalanan ng kawatan. Ang may kasalanan yung hindi binantayan yung kanyang rice cooker. Kasi pasasaan ba't mayroon tayong gate dito, tapos mayroon din tao dito. Bitaw ko tayo CCTV. Basic inside job to ha, gibaligyan ni Caridad. Hoy, simpak ko. Oh, Ginoo. Nakalagay CCTV ba? So, CCTV, kawatan mo kayo dito bisag na yung CCTV. Kaya si Britney, kaya balo mo siya asa dapat ang blind spot, dito po siya mga awat. Hoy. Nawala ang rice cooker di mo, pila ka oras nawala si Britney, whole day. Amo na siguro. Oh, di ba? Oh, asa ka. Tapos turn off ni mo imong notification, wala din kay ngano, ikaw nagkawat sa rice cooker. Oh, mo na ninyo diya kay ngano. Sa buntugan na ba tong last ka nadakpan? So, magbibigay na asa na pera. Magbibigay tayo ng 10,000 para sa
Ricardo's, pambili ng mga lamas, mga ganun kasi ganin last year. Yung mga apil lang mga patatas tanan. Lahat si mama po kasi siya nakakalang kasi siya magluluto po kasi same kasi yung lulutuin namin na baboy. Isang 100 kilos saka isang 80 kilos. Tapos meron ako binili kay Tiboy sa New Year na lang namin yung nilitsunin. Dito na nagtatulitsunin yung Tiboy. Oh, New Year na to. So New Year na lang to kaya wala naman tayo guys sa New Year. So, bayaran natin 10k tapos yung 19,000 yung ano? 19,000 yung baboy tapos 1,000 yung pagkain ng baboy kasi kailangan pa siya pakainin. Tapos yung 2,000 para sa kapilya. Kapilya! 2,000 lang yata karidad. Wala man labot yung 2,000. Ay wala pa lang 2,000. 2,000 para ano na? Tabawag na sa labas. Ang 2,000 wala. Mura niyang halin na mo sa ano? Naguan. 1. Nangawan na. Para sa kuan. Kapilya. Sa entrance lang yan eh. Ang sa kuan, ang bayad sa kuan, baboy. Paon ta ka, 1-1 naman gusto yung gingon. Ay, pinaskuhan ba ng sobra? Ha? Pinaskuhan ng sobra. Wala may pinaskuan. Hindi na pinaskuan. Kung taga nga karon mangayo sa big pinaskuhan. Guys, God! ang ulam namin ngayon tanghali ay Te, si kuan angkol ba? Ipakuan ako ang kuan, garden. Anytime nga. Karon ka, wala mo may trabaho. Ay garden, ikaw man dito be. Gusto mo ganahan mo dito sa garden para tubuan sa mura. Okay, mala naman yung bilat. 1,000. Si Caridad, magluto kami ng manok sa baboy, di ni mamalingki sa kanya. Tapos wala mo siyang stock, siya di mamalingki din sa kuan. Meron siyang ginansya. Tsada din eh. Oh, di ba? Bilan 1,180? Wala nang papel. Perfect. 1,100. Ay, pamilitin na yun. Bilan na 150. So muna lang natira sa entrance guys. Padlo dili mo. Wala mi. Ang last nga nandun may amo man gikuan. Gasto mo na mga Sa piyesta na magagastos na. pista. Sa mag-book na kayo sa Inaguan guys para meron kaming pang sweldo sa mga trabahante dahil sweldo ngayon, magpapasweldo tayo. Yeah! Wala pa pala. Kahiniwas. Ay, mag-drink mo na lang. Mag-drink na mo. Ang tubig ba sa Pasko at sa New Year? Pangman na rin, Brief.